Tagal naman yun ha? Ha? Tagal naman sa Kaya ni ano Oo, may hindi ako iimak nakasali sa dati kung kaya mo. Pero wala kang pagkain eh. Taga saan po yung nagkakayo sa inyo? Pinasingitan namin yung schedule. Doon sa ano, Inumbin. Foreign na? Kasi kinakapos ako eh. Sa Manila po yan? Baka si ano, si Dr. Rob? Hindi Hindi, sila. ano lang. Si Siningit lang ako. ibang ano. Ibang Amerikano. Oo, kasi nga kulang na ng supply yung pang-awa ko. Bitin eh. Nag-pintor sa amin si... Kasunod na lang. Kasi Garcia. Kasunod na ano na lang. Kasi naalis yung crossband eh. Yung sa ano ko. Okay, sige, okay. Kasunod na lang na. Opo. Okay, okay. Sa tabla. Dati yung nagkadaka. 3 years na. Yung bago mag-pandemic. Lagi-lagi po ano. Ay, yung isang package na rin. Ilang session naman yun? 12. 12 session. Natapos niyo po yan. Hindi. Isa pa ako. Tira. Nag-pandemic kasi nga. Anong daw po ang problema sa anong problema sa isang yun? Wala naman. Maintenance lang yung ginawa. Go. Ito sa ilo, ano nawala ito? Wala. Nakano na. Twisted. Natanong kasi ako ng gold. Side by side. Hindi ba? Umugot mga ate. Adayo pa yan dyan, Tipolo. Kuntipulo. Kalayo. Layo po yun. Sige rin lang po. NA. Sige. Napasa pa Manila na. NA. Sige. So, relax. 1, 2, 3. Opo. Okay. Hindi yun ka po yung tipola. Sana makapunta
makapunta po kayo dito, Sir Leo, sa Ano makapunta? Antipolo. Kasi masakit na po talaga yung balikat at leg ko. Sa ano ko lang? Sa Mandaluyong na lang Sa siya. 16, 17 sa Mandaluyong. Lapit na lang din naman yun. Malapit na lang yung doon. Malayo yan. Hindi po. Sa likod ng daanan. Hindi, nung pumunta kami ng Manila, may mga taga Rizal din eh. Nung pumunta. Eh kung sakit talaga, di sa sabihin mo. Pumunta. Yun, relax. Okay, yan yung lock. Go. Lock, lock. Ayun pa. Patay mo yan. Patay nga lang po. Yan. Latari din siya. Ayan, wala na yung bukol niya. Yuko ka. Ako. Maayos na. Ayos yung dalawa eh. Balik na natin. Ano sa ngayon na? Kuna naman kami ito, ito ang dito. Hindi. Sana nakapawid ka kayo. Ibagang ano na ako sa Mandaluyong sa 16, 17. Hindi kami matarusan na. Ano sir, okay na? Ready Ano na? po? Ay, na ako eh. Ang mabala pa rin ang pala. Thank you po, sir. Thank you po. Sa Thank you, Rhea. pag-check up, ay Dr. Isaiah. Sige. Ano ako? Ha? Kasi parang masakit pag nakaganyan. Frozen shoulder na siya. Buti hindi ka nagbabra. Hindi ka makakapagkabing ng bra. Oo, yan. Pag nakaganyan, nung medyo matagal, masakit na. Wait na. Kita si Mama. Wala. Good. Yan, masakit na. Okay na. Okay. May ano yan, may twisted yan sa likod. Kasi kapag hindi mo maitas yan, frozen. Pero kung naitataas mo naman, twisted lang yung spine. Pero papunta na sa frozen niya. Paano yung process? Ito po ay. Ayun. Hindi ko itaas eh. Natataas ko. Pero ito. Frozen na bracer. Sige po, daba po. Daba. Buti meron. Nagkaroon ng wax sa scapula kaya na frozen. Buti hindi ko na nadala yung phone ko na ano. Nung nagsabi niyo po nang may dala kayong bed, hindi ko na inano. Hindi na pala pag nasa baba ka na ako talaga mataas. Ano daw tayo pala? Matamuhaan ko doon. Ito. Okay yung mga ano, yung mga sasakyan niyo. Pero may tindahan po din sa gilid. Kaya lang, magigilid doon talaga. Ilabas mo yung pusa. Huwag mo na akong hindi pwede ang pusa sa Ito yung twisted spine. Ready na kayo, sir? Hindi na kayo mahihi. Ano lang naman. Ganda mo sinte. Parang masakit lang sa nakikita. Ganda mo. Sarap. Sarap pag nanonood mo pag ikaw. Yung ganito ka pa. Sabi ko sa ako. Side ka, sir.
Sige, isa pa. Isang usog pa. Abot pa, abot. Hindi abot eh. Easy. Kaya lang. Okay, 1, 2, 3. Pwede ko yung magbagmamapag na di kaasada sa napis. Kabila. Ang sumakot sa mga. Higa. Higa. Nagsigurado dito pag-ilis ka. Relax mo na po. Ako na magbuhat. Relax. Ba't pag gumaganto, Tumutunog. tumutunog? Tendency po yan. Sige. Saan niya? Sa balakang sa tuhod? Sa tulog niyo. Relax na. Mali. Di ba? Master Leo, magandang umaga po. Good morning po. Taas ko yung ulo. Ito na yung ano. Di ba? Relax pa. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. So, relax po. And 1, 2, 3. Ayan, nasubukan mo na yung hila-hila. Pupo ko, sir. Pupo ko. Ano, hindi ka na-ihik. Nakihina ko kanina. Nung nanonood lang. Lock. Lock. Relax. Ganyan muna. Hindi, ganyan muna. Yan. Higa. Sige, higa nyo lang. Hindi kayo naglag. Sa back. Oh. Ah, sige. Ah. Tayo. Sige. Relax lang po. Bubuhanin ko. Ayan. Upo nga.
Yung tuloy-tuloy mga lord. Yung dadaan mo. Ata na bed. Wait lang muna tayo. Sige. Sara mo. Isara mo na. Hindi mo nakawin na. Doon yung basa mo. Ah. Tuwag kayo na kung ano. Nabas ka. Dalawang ikaw na pinili. Kailangan na lagi. Okay mo. Parang marunod. Kaya lagi siyang parang hindi mo siya Ano bang nangyari? Naging ano yan eh. Naging manarisin yung gano'n. Gumagano na. Eh, kailangan naman. Pero ginawa kasi pag bumoto ka na. Ganun din ako. Sige. Pero lagi na sumasakit. Parang laging ano, nakapahaw. Laging aray. Ano. Dito yung sa'yo mo. Laging aray. Dito yung dapat maayos. Yan, tayo ba? Yan, ito. Yung S7. Yung ano ito, yung spine sa leeg. Yung pinaka-dulo. Kaya nung kabitigat ang bigyan ka makainom ka ng danon. Naging sudat, isusurod sa baka tumawid-tawid ka. Kita mo yung lumo nito. Dati yung gansis lang na eh. Ipabaril natin eh. Ato. Ay, ata, sa mga ata. Danon lang. Wala saan kayo. Ano ba ano sa detalye? Tatlong nasyon sa Tarlac na may Tagalog, may Kapampangan. Ano? Tatlong nasyon yun. Lalo lang Diyos ko. Baka mas lalo na lakas kakain yan. Kakalas. Kakain. Paglagas ka lang. Nawala Sa na natin sa katawan. Lalakas na yun. Kalakas kumain. Yes, sir. Yan. Nilagyan namin Tubig. doon sa taas, yung tubig doon. Hindi ka nila Huwag mo na ubisin ko lang. Ubisin mo. Relax. Start mo yung dalawa. Hindi pa ako na. Start mo ba? Sorry. Isara mo yung pinto ng kasalatan ng irapon. Sara mo. Yan. Diretso tayo doon. Bababa na tayo na. That's mo. Taas mo. Baba. Relax. Taas. Ang paputuloy, yung parang sila. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax. 1, 2, 3.
Upo ko dyan. Isa lang. Relax. Tigil ka na. Relax. Hilak mo na. Higa. Hilak mo na. Ito na ka ba? Utang ka. Higa. Higa niya. Higa. Higa. Higa mo na lang lang. Niyandaan. Relax.